liners para matulungan ang ating mga naghihirap na kababayan. Ano po ba itong lifeliners? Ito po yung mga kapuspalat nating mga kababayan na binibigyan po natin ng libreng kuryente. Ito po ay na-extend ng 30 years from 2021 to 2051. Para naman sa mga gumagamit ng gasolina, diesel at kerosene, dinagdagan natin ang mano-manong paraan ng pagkumpara ng presyo na nakapaskil sa gasolinahan sa paraan ng pagtuturo ng waste application at pakipagtulungan sa mga driver ng angkas. Ito ay para makapili kung saan po makakabili ng murang gasolina ang ating mga kababayan. Naitaas natin ang antas ng rural electrification. Sa kasalukuyang administrasyon ay umabot na sa 94.5% ang household electrification level mula 90.7 noong 2016. Sinusulong ng DOE kasama ang bagong team from NPC at NEA ang patuloy na electrification ng off-grid areas gaya ng Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, pati na din ang Lubang Alan. Ito po ay para ma-attain natin ang target na 100 electrification by 2022. Isa sa malaking batas na naipasa para sa consumers ay ang Energy Efficiency and Conservation Act. With your permission, Pangulo, pakinggan po natin ang paliwanag ni Regine Tolentino at Paulo Bediones sa ating consumers. Dumarami na ang may abilidad. Para makatipid sa kuryente at gas. Imbes na incandescent, LED bulb ang ilaw. Binibiling appliances, mataas ang energy efficiency rating. Pag-auto. Yung matipid sa gas. Nagka-carpooling ang mga magkakakilala. Renewable energy source. Abilidad nating magkakuryente. We have the energy ability. For energy efficiency and security. Thank you. The DOE and the energy family has been ranked by the NDRRMC as among the rapid responders in its restoration of energy services when we experience calamities. Ito po ay dahil sa implementasyon energy resiliency policy kung saan pinahahandaan po ng buong energy family tuwing may kalamidad na nararanasan ang ating bansa. Ang DOE po ay may Task Force Energy Resiliency o TFER na na-activate. Parating pa lang ang bagyo ay ready na po ang TFER. Tuwing may kalamidad, kasama dito ang buong energy family at stakeholders. Katulad po ngayon, tagbagyo na naman po, naganda na po na naman ang mga taga-TFER para rumuspende. Paano naman po sa pangangailangan ng kuryente sa nakaraan at hinaharap? Next slide, please. Ang nadagdag na capacity ng kuryente mula 2016 ay 4,863 megawatts o tumaas po ng 23% mula 21,424 megawatts to 26,287 megawatts sa taong 2020. Kahit tumaas ang supply, bumaba naman ang paggamit ng kuryente ng 4% noong 2020 kung ikukumpara noong 2019. Ito po ay epekto ng COVID-19. Bagamat ganyan, patuloy pa rin po ang pag-construct natin ng power plants dahil sa inaasahang paglakas ng ating ekonomiya. We are expecting an additional capacity of 7,712 megawatts from 2021 to 2027. Noong 2020, nagpahayag ang kagawaran ng moratorium on coal projects tungo sa pagsulong ng renewable
energy. Para din masiguro na meron pa tayong dagdag na supply kasama na ang reserva o ancillary services, nakatala din po ang mga power plants na dapat magkaroon ng financial closing para masimula na ang pag-construct. Overall po, magdadagdag ng capacity by around 30 megawatts from 2021 to 2032. The May 31 to June 2 outages in Luzon were unfortunate. Nakaranas ang ibang areas ng mga 2 oras na brownout. This is the worst incident na naranasan natin in my tenure as DOE Secretary. Para maiwasan ito, siniguro namin po na sumunod ang mga generators and NGCP, ang mga distribution utilities sa mga polisiya at plano ng pamahalaan. Ano po ang mahalagang polisiya na dapat pinatutupad natin? Una, pinatasan natin ang system operator, NGCP, ang pagkontrata ng sapat na firm reserves or ancillary services para ma-stabilize ang grid at maiwasan ang mga red and yellow alerts. Pangalawa, pinatasan natin ang mga industry players na sumunod sa grid operation and maintenance policy para di magsabay-sabay ang maintenance ng power plants at mansiguro natin na hindi magkukulang ang kuryente lalo na sa panahon ng tag-init. At sinisiguro ng DOE na ang transmission line ay available at reliable para dumayo na maayos ang kuryente. Pangatlo, pinasisimulan na rin natin ang Green Energy Option Program na gagawin ng DOE at ERC. Importante ito para madagdagan ang porsyento ang renewable energy sa ating energy mix. Makakadagdag ito ng mga 2,000 megawatts sa ating energy mix. At pang-apat, sinisiguro ng DOE ang pagkontrata ng distribution utilities tulad ng Meralco at electric cooperatives ng power supply na gamit ang competitive selection process or CSP. Allow me to illustrate the value of CSP para sa mga consumers. In the case of Meralco, the power supply agreement resulting from the 2019 competitive selection process or CSP were implemented beginning 2020. Ang resulta po ay bumaba ang average generation charge sa taong 2020 sa halagang 4 pesos and 38 centavos per kilowatt hour o 16% kung ikukumpara sa 5 pesos and 22 centavos per kilowatt hours noong 2019. This was equivalent to consumer savings of around 8.4 billion annually. And we expect the rates to further decrease as we implement the new supply contracts that will be bidded using the CSP rules. Ang compliance po, next slide please. Next one please. Next one please. This one. Ang compliance po ng pribadong sektor sa mga pulisiya ang siyang susi para makasiguro na may enough supply tayo sa darating na halalan at wala tayong ma-experience na yellow alerts or pangamba na kawalan ng kuryente. Ito po, nasa dyan po ngayon sa screen, ang initial run ng NGCP sa forecast o magiging kalagayan ng kuryente sa taong 2022. At makikita natin sa initial forecast na ito na sapat ang supply, walang yellow alert. Kita po ninyo, walang bumababang green bar doon sa yellow line at wala rin pong power interaction dahil sa supply. Para matupad ito, pinatasan natin ang energy family to organize and ensure that this forecast is maintained or is improved in plotting the varying scenarios which include
The scenarios affecting supply like the natural gas restriction, forced outages, maintenance adjustment of power plants, and scenarios affecting the demand like the interruptible load program and energy efficiency. Mayor, mahal na Pangulo, sa madaling salita, ginagawa po lahat natin upang masiguro na may enough supply tayo ng kuryente sa darating na halalan sa 2022 and beyond. Dahil sa pangangailangan, next slide please. Dahil sa pangangailangan na mag-develop ng alternative source of fuel dahil sa anticipated na depletion ng Malampaya, natural gas, kung saan nagsusupply siya ng mga 3,250 megawatt mula noong 2017 without much fanfare, Mayor. Matagal na pinaghandaan ang pagtatayo ng LNG facilities sa ating bansa. Next slide please. Dito po, nakatulong po ang partnership natin sa Japan na sinulong ninyo po at Japan Prime Minister Abe. Ito po ay nagbunga ng partnership ng mga pribadong sektor sa pag-develop ng liquefied natural gas facilities. Ito po ay laging nare-report during the regular meetings of the Philippine-Japan High-Level Joint Committee Meeting on Infrastructure Development and Economic Cooperation. At magandang balita po, Mayor, Mr. President, ang development ng LNG mula sa partnership po ng AGNP at Osaka Gas ay maaaring magsimula ng commercial operation by second quarter of 2022. At ang partnership naman po ng first gen ay maaari, ang Tokyo Gas is due for commercial operation by the third quarter of 2022. Next slide please. Isa sa mandato ng kagawaran ay siguraduhin ang long-term energy security para sa ating bansa. Maliban sa LNG, patuloy ding isinusulong ang exploration ng ating indigenous resources gaya ng gas at oil sa West Philippine Sea. At sa inyong pag-uutos, na-lift po ang moratorium sa 5 service contracts at nag-recommend na po ang ahensya ng award ng 4 pang service contracts for exploration at West Philippine Sea. Ang nuclear energy ay masusing din pinag-aaralan ng DOE. Noong December 2020, nagsumite ng ulat sa Pangulo ang Nuclear Energy Program Interagency Committee para sa realization of the Philippine Nuclear Energy Program. Inaasahan po nating maging bahagi ng energy mix ang nuclear energy for energy security. Maliban dito, tinitingnan din ang potential ng hydrogen which is considered as the fuel of the future. Meron po tayong ongoing studies with Australia and Japan. Bilang tugon sa COVID-19, narito naman po ang mga ginawa ng inyong sektor para makatulong sa pagresponde ng ating gobyerno. Next slide please. Ang buong energy family po ay nag-contribute ng halos 13 billion pesos mula sa remittances, reallocation of budget, at discontinuance ng programs, activities, and projects. Ang DOE po naman ay ino-offer back sa DPM ang 212 billion ng aming 2020 budget. Inilusad din po ng Departamento ang Bayanihan 24/7 Energy Services Pipeline upang tugunan ang mga hinaing, reklamo at pangangailangan ng ating mga consumer. Naglabas din po kami ng mga pulisiya at advisory upang magarantiya na tuloy-tuloy ang supply ng enerhiya sa ating bansa. Kaya mapapansin po ninyo, hindi po tayo nagkaroon ng mga problem of supply sa ating pong even the remotest areas in the country. Para po magkaroon ng dagdag pondo ang mga lokal na pamahalaan laban sa COVID-19, nilabas po ng DOE ang Circular 2020-04-008
upang magamit ng ating mga LGU ang ER-194 funds para sa kanilang COVID-19 related responses. Next slide please. Para po sa kaalaman ng ating kababayan, ipaliwanag ko lang po ang ER-1-94. Ito po ang binibigay ng power generators natin na equivalent to 1 centavo per kilowatt hour sa host community o sa LGU kung saan nakatayo ang planta para ito ay magamit sa ibang pangangailangan for electrification and livelihood. Dati-dati po, dumadaan po ito sa DOE at pag-assume po ng administrasyong ito, may mga 8.1 billion pesos na ipon sa ahensya. Binago po natin ito para mapabilis ang paggamit ng LGU ng pera. Diretso na ang pagbibigay sa LGU pero subject pa rin po sa close monitoring ng DOE at mga ibang ahensya para mapabilis ang pagbibigay ng tulong sa mga LGUs. Dati-rati po sa DOE muna, tapos i-release po sa LGU. Napakahaba po ng bureaucracy, kaya nagkaroon po ng stranded fund na mga 8.1 billion. Nabago po na yung policy na yan, diretso na po sa LGU. Ang pagbabago at nagsisimula sa April 2020. Sa kabuuan po, nasa 4.6 billion na ang nailipat sa mga host LGU upang magamit nila laban sa COVID-19. The repurposed ER-194 funds were used by LGUs to purchase relief goods and medical supplies of testing kits and the establishment of COVID-19 testing labs. For example po, Batangas province alone received 530 million from ER-1-94. At mga halimbawa po, mahal na Pangulo, next slide please. Ito po ang ilang halimbawa po na pinagagamitan ng funds na ito. Katulad po sa Nabotas, nagtayo po ng Barangay NDPN, recently inaugurated its new isolation center para sa COVID-19 patients. Dito po naman po sa Santa Cruz, Davao del Sur, host community of Terma South Power Plant built its first isolation unit using these funds. At marami pa pong mga projects na katulad na ito na galing po sa ER-194. Siniguro din po ng DOE na patuloy ang operation ng power sector to provide much needed economic support during lockdowns. Narito po, next slide please, narito po ang mga halimbawa ng karagdagang ginawa ng DOE para naman mapanatili ang supply ng kuryente sa ating mga kababayan during the hard lockdown. Katulad po ng no disconnection policy, extended credit given to the consumers, and the business continuity program required from all installation to make sure that delivery of services is not interrupted in case of COVID infection in the installation.
Next slide please. Hayaan niyo po ako ma-report ang budget ng DOE. Mr. President, ang DOE po ang isa sa may pinakamaliit na budget sa ating gobyerno, and the bulk of our budget goes to regular personal services and regular programs. DOE is basically a policy-making agency and we have no infrastructure projects. Ito po, ang next slide please. Ito po, can you return that to the previous slide? Yan po ang budget utilization ng Department of Energy during noong 2020 to 2022. Makikita niyo po, in 2020, 92% of our budget was used for regular programs such as sa mga sweldo ng empleyado, operating expenses, capital expenditures, pati na ang COVID expenses ng kagawaran. At kagaya po ng nasabi ko earlier, nagbalik po kami ng 212 million pesos sa national government for its COVID response project. Sa 2021 and 2022, 68% and 62% are allocated for regular programs while the balance is for projects to promote identified projects of DOE like nuclear energy efficiency, electrification of unviable areas, renewable energy studies, and the like. As mentioned earlier, wala po kaming infrastructure projects. Dito po nagtatapos ang aming presentasyon at bilang pangwakas, maraming salamat po, Mr. President, sa suporta na binigay ninyo po sa akin at sa DOE para may sakatuparan ang mga mahalagang bagay para sa energy industry, kagaya nga po ng nasabi ko, una, sapat na supply ng kuryente ngayon. Pangalawa, karagdagang kapasidad ng kuryente para tugunan ang pangangailangan ng ating ekonomiya ang pangkinabukasan. At pangatlo, sa pangkalahatan, Mr. President, ang presyo ng ating kuryente ay nakikita na nating bumababa. Naway na ilatag at bahagi ko po ng malinaw ang mga ginagawa ng kontribusyon ng DOE sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Jose, for a good presentation of actually what is happening in your department. Ang gusto ko po, yung report na hindi dinagdagan, wala namang kulang. Just report what is really on the ground and what is happening. And I commend you for doing it sa presentation ngayong gabi. Now, the Philippines has breached the 12 million mark in COVID cases. 2 million. 2 million mark. Kaya, medyo yung ganun karami po ang tinamaan ng COVID. However, ang konsuelo natin is that 1.8 million of these have recovered. So meron na lang 200 na wala. And that is a very good reflection of what our health people are doing. And I would like also to commend Secretary Doki for that. On the updates of the vaccine administered and arrivals, on the brighter side, we now have more than 33 million vaccine doses administered, 14 million of which have completed their 2 doses. So, we have administered or vaccinated 33 million, and yung 14 million dyan, yung second dose nila, yung pangalawang jab na kailangan na kompleto nila.
On September, we're expecting vaccines to arrive at around 25 million ang dadating. Yan ang ating binibili sa labas at yan ang trabaho ni Secretary Galvez. He is in charge of that. Alam mo, ang vaccination is really what we can offer you to fight COVID. Walang iba. There's no other defense against the microbe. Kung hindi pa kayo nakapag-second dose ninyo, second vaccine, kindly get it as fast as you can. Nandiyan naman yung bakuna. And for those who would need a second vaccination, kindly do it also in a hurry. Now, itong importante ito kasi parang hindi tayo nagka-intindihan dito ng mga oposisyon. The major issues in the purchase of face masks made by the procurement service of the Department of Budget Management. Were the purchases of masks overpriced? Yun ang tanong. Ang sagot is no, they are not. PSDBM procured the surgical masks below the DOTH DTI suggested retail prices during that time. Mas mababa sa suggested prices ng DOH pati DTI. And where there was a high demand for the same, it is not accurate to compare the purchase price of surgical masks at the height of COVID-19 and during the period when the supply of surgical masks began to stabilize. If you compare the prices of the masks and the PPEs, personal protection equipment, ikumparar mo yan ngayon, noon, tapos sabihin mo isang presyo lang gusto mo, at the height of the pandemic when it began, we had nothing, wala tayo. Kaya we had to look for the gadgets, the PPEs and the masks wherever we can. And there was no supply kasi bigla ang potok ng pandemic. That is why every country then was also in a hurry, in quandary as a matter of fact, where to get the PPEs and the face masks. So ang presyo na yon mataas. Kasi kung kukunti lang kasi ang supply, because manufacturers were just producing it at the time, mahal talaga. Kasi walang supply. So agawan. So balik tayo doon sa economic principle of law of supply and demand. Pag maraming supply, mura. Pag walang supply, mahal kasi agawan. That is the same principle that applies in all commercial transactions, especially in the purchase of the surgical masks and the PPEs. Ito, kung pag-usapan natin ang purchase price ng surgical mask during the height of the COVID-19 pandemic and during the period when the supply of surgical masks began to stabilize, ang atin is about 1.7 something. Alam mo, sa totoo lang, yung bili natin sa lahat would amount to something like, I'd like to ask Secretary
Si Vince. Vince, paki-explain nga. Kayo ang may alam nito. Kindly expound on this presyo, yung fluctuating, pati yung presyo at the beginning of the period of pandemic and the fluctuating prices, at ano yung bili noon ng previous administration. Opo. Unang-una po, Mr. President, no? Noong pong time na yun, kami po ni Secretary Galvez, we were going around the hospitals because this was in the early part of the pandemic, February and March. And during this time, talaga pong walang PPEs ang ating mga ospital. At marami po sa ating mga doktor, ating mga nurse, na nagkakasakit. In fact, Sec Galvez can confirm this. I think in Metro Manila alone, there were, I think, about 37, before ni Secretary Galvez, we were going around the hospitals because this was in the early part of the pandemic, February and March. And during this time, talaga pong walang PPEs ang ating mga ospital. At marami po sa ating mga doktor, ating mga nurse, na nagkakasakit. In fact, Sec Galvez can confirm this. I think in Metro Manila alone, there were, I think, about 37, close to 40 doctors who were actually in the ICU during this time. And they were infected because obviously there were not enough PPEs at that time. So kami po talaga ni Sec Chagi, nagkukumahog talaga kami noon, nagmamakaawa po kami sa mga both sa DOH and also even the private sector to help us really provide the much needed PPEs for our healthcare workers. And then the NPF spoke to everybody, to the entire government, based on your call po, Mr. President, na kailangan magtulong-tulong ang buong gobyerno, hindi pwedeng kanya-kanya, kailangan magtulong-tulong. And even OCD at that time, the Office of Civil Defense helped, and DBMPS also helped because they have the expertise in procurement. And at that time, the DOH really could not handle it anymore. Yun po ang totoo. Lahat po ng ginagawa ng DOH was really meant to control the pandemic on the ground. And so that was the reason why the other agencies of government, like OCD and DBMPS, got involved. And I think what was done was really to scan the market, Mr. President. And I think that was very diligent on the part of the procuring entities to look at the prevailing market prices. As you correctly pointed out, Mr. President, market prices are based on supply and demand. If there is more supply, it is cheaper. If there is more demand, it is obviously more expensive. And at that time, there was really tremendous demand, not only domestically, our hospitals were all looking for PPAs, but obviously we also had to compete with the demand from other countries. No, but both the DTI, if I'm not mistaken, and Secretary Mon Lopez can confirm this, did a market scan, as well as the DBM did a market scan of the prices. And as pointed out by spokesperson Harry, today, those prices were actually higher than the prices that were eventually procured by the Department of Budget and Management. Siguro po Secretary Galvez po can also talk about the situation of the hospitals na pati po yung mga hospital noon, dahil nga hirap na hirap sila maghanap, mataas din po ang presyo na kanilang binibigay at that time. You know, we would like to just inform again. I will repeat this to the public because it is very important. The Aquino government bought PPEs at 3,500 pesos. Way more expensive than the ones we bought at 1,019 tayo.
that is our what we have ang ano ng fluctuations was in 2015 ang fluctuations was to 3,800 in 2016. Ngayon makita natin mas mataas ito yung nasa ano pala. Look at the price is 3,500. Yung atin is 1,900. So sabihin nila, yun 2014 wala pa mang pandemic noon. There was no pandemic yet. And yet, they bought PPE's equipment at 3,500 a piece. Tayo nung pandemic na at the start, we bought it at 1,900 lang. So, kung may mga fluctuations, umabot tayo ng ilang thousand konti, but ang kanila from 3,500 in 2015 to 3,800 in 2016. May fluctuation. I'd like to call on Secretary Galvez to expand on this. Yes, sir. Sa panahon po talaga na yun, talagang nagkukumahal po tayo, Mr. President, dahil kasi po talagang binigay niyo pong instruction sa akin kasi talagang nakikita po natin sa news na marami ng mga magagaling na doktor sa heart center at saka sa ibang mga talagang mga magagaling po na mga level 3 hospitals ang namamatay na. And during those times, marami po pong naka-intubate. And inano po niyo po sa akin na instruction sa akin bilang chief implementer, isolve po ng problema yan within few days. Kaya po ang ginawa po namin talaga ay talagang nag-usap po kami ng PSDBM at saka po ng OCD. Yung OCD po, concentrated po sila sa local manufacturing at yung ano po, yung PSDBM, siya po ang in charge sa big volume na po natin. Kung ano po yung fluctuation ay nagkakaroon po talaga ng fluctuation kasi yung cost of transportation sinasama po diyan. At doon din po namin nakita talaga po na lahat po ng sources, even yung mga nagdo-donate po ng mga ating mga private sector, sa China rin po kumukuha, Mr. President. Marami po nga kaming alam na mga ibang mga politicians na talagang mga hiniram pa yung C-130 natin, nakunin yung order nila doon sa China. So, ang nagkakaroon po ng fluctuation dahil noong unang panahon, sir, tayong kumukuha. Pero nung sila na po ang nag-deliver, yung cost po ng delivery, siyempre po mataas po yan. Parang yung vaccine din po, pagka po ang tayong kukuha dun sa manufacturer, medyo mababa po yung pero pagka once na sila na po ang magbibigay, mayroon po cost na mga more or less mga $1 po yan. Mga $1 ng higit or even po. Kasi ang ginagawa po ng ating nag-supply, yung ating mga APP po, Mr. President, inano po natin yun, ibinibigay po natin yun sa CIF dito po sa Manila, sa Port of Manila, sa Cebu, sa Cagayan de Oro, at saka po dito sa Davao. So, ito po medyo tumaas po yung presyo because yung barko na kanilang arkilahin, ibabayaran po ng supplier. Ang maganda po din po doon, ang ating Mr. President, is that yung ating mga produkto na hinihingi, hindi po natin binabayaran yan hanggang hindi po na-inspect.